kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimarimar sa mga kwento ng mga multo pag-ibig. Aswang, mga kukulam, mga paparang. Kaluluwang ligaw at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto. Iba sa kakaiba. Nakakakaba. Mga hindi nakikita ng pangkaraniwang mga mata. Pero nakating sila. Mga hindi may palinwanag ng pangkaraniwang kalaman. Kaya tayo matapaglalaruan. Ang paglisan ni Itay. Isinulat ni Giovanni Pido, ang manlalakbay na manunulat. Isinatinig ni Shaila Hart, ang antingera. Taong 1995 sa Paluleyte, 20 anyos lamang ako noon nang namumuhay ng payapa sa probinsya ng Paluleyte. Ako nga pala si Maria Gracia Clemencia La Cuesta. Hindi ko na lamang babanggitin ang pinakadetalya ng aming lugar bilang respeto sa aking mga kababayan. Noong mga ganitong taon, isang liblib din ang lugar namin sa Paluleyte. Mahirap ang buhay sa aming nayon. Malalayo ang mga bahay at napakalungkot kung ikukumpara sa modernong buhay ngayon. Madaling araw pa lamang ay gising na kami sa umaga. Maganda ang mga tanawin, lalo na ang mga bulaklak, kung kaya nagdidilig kami ng nanay ko at ng kapatid ko ng mga halaman at nag-iigib ng tubig sa balon, at sa tanghali naman ay masagana, lalo na kung may ikay makakain galing sa aming munting hardin. Sa dapit hapon naman ay nakaupo lamang kami ng nanay ko at kapatid ko sa aming munting upuan na gawa sa tabla sa ilalim ng punong aratiles, habang pinagmamasdan ang papalubog na araw sa kabundukan. At sa gabi ay mapayapa kung mahal mo sa buhay ang kapiling mo, lalo na't buo ang inyong pamilya at sama-sama. Pero dumating din ang dagok sa aming pamilya dahil isang sundalo ang tatay ko kung saan-saan ito nadedestino, kung kaya't hindi mapakali ang aking nanay sa tuwing pupunta ng misyon ang tatay ko. Kaya isang araw, may isang mabigat na misyon ng tatay ko sa parte ng Mount Aminduen o tinatawag na Alto Peak. Kaya ganun na lamang ang lungkot ng aking nanay nung umalis si tatay at nadestino sa lugar na sobrang gulo at maraming bandido at mapapasabak sa matinding digmaan at away. At habang siya'y papalayo, di maiiwasang mapapalingon siya sa amin sa sobrang bigat ng kanyang kalooban. Tumakbo ang nanay ko, papalapit sa tatay ko, at tinanong kung saan at kailan siya babalik sa amin. Lumuluha ang nanay ko at yayapos sa kanyang kabiyak at nagsasabing, "Mag-ingat ka, mahal ko." At patakbong bumalik ang tatay ko at paluhod na niyakap niya kami ng kapatid ko at siyang magpapayo sa amin na magpakabait lang daw kami at huwag magpabaya sa aming mga sarili. At talagaan ko raw ang kapatid kong si Yash. At isang mahigpit na yakap at halik sa aming pisngi bago siya lumisan ng bahay. Lumipas ang mga araw, linggo, buwan. Nag-iisip, napupuyat, naghihintay ang aming nanay sa may bintana. Lagi na lamang balisa ang aming ina. Inaalala si Itay at ang kanyang kalagayan. Kaya habang nag-iisip ang aming inay sa bintana, ay bigla na lamang may dumating isang mensaheng madilim galing sa kampo ni tatay. Ang nakasaad sa sulat, "Huwag daw kaming mabibigla sapagkat pumanaw na ang tatay at ang nakabaril daw sa kanya'y isang rebeldeng sundalo
na kapwa niya ring Pilipino. Kaya ganun na lamang ang pagsusumamo at panlulumo ng aming nanay. Lumipas ang isang taon na wala kaming balita kay tatay at hindi kami naniniwala na patay na siya. Hindi ganun kadali mamatay ang itay. Kilala kong matapang ang itay at gagawin niya ang lahat para mabuhay pa sa amin nila inay at ng aking kapatid. Isang taon pa ang mabilis na lumipas habang namamalengke ako sa bayan namin sa Paloleite. Nagulat ako sa aking nakita, isang matikas na lalaki na hawig sa aking itay. Tanong ko sa sarili ko, na totoo ba ito? Dahil parang si itay talaga ang nakita ko, kasama ang di kilalang babae, agad ko itong sinundan kung saan man sila pupunta ng di kilalang babaeng iyon. Nahiwagaan ako sa mga nangyayari. Si itay ba yun? Paulit-ulit kong tanong sa sarili. Buhay nga si itay. Buhay si itay at dito pa mismo sa palengke ng bayan. Sinundan ko kung saan sila umuwi. Sinundan ko sila at hindi ako nagpahalata at medyo malayo na ang distansya ko sa kanila. Para hindi ako mapansin ng kasama niyang babae. At panay naman ang paglingon-lingon ng babae sa kaliwa at kanan na parabang hindi mapakali. Palingalinga hanggang sa makaabot sila sa isang sityo sa aming lugar. At nagulat ako na dahil ang sityo na pinuntahan nila ay isang bantog sa lugar namin na maraming aswang ang sityong iyon. Agad naman akong kinilabutan nang mabasa ko ang sityong pinuntahan nila ng mahiwagang babaeng iyon. Pero hindi ako nagpatinag. Sinundan ko pa rin sila hanggang umabot kami sa pinakaliblib na lugar ng sityong iyon. Dahan-dahan kong hinahawi ang mga matataas na talahib habang binabagtas ang kanilang direksyon. Sa pagkakataong ito, medyo nahirapan ako dahil sa mga talahib, kailangan kong bilisan para makahabol sa kanila para maabutan ko sila. Pero bigla akong nagulat nang sinalubong ako ng babaeng kasama ni itay at sabay sabing, "Sinusundan mo ba kami?" Muntik na akong mapaihi sa panti ko nung sinalubong ako ng babaeng nakabelo. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko para bang nanginginig ang buo kong katawan. Para akong matutumba at nahilo ako sa nerbiyos. Agad naman na inabot ng babae ang kanyang mga palad. At agad ko naman itong inabot at sinabi niyang, "Ano ba ang sadya mo dito sa lugar namin, Ineng?" At sabi ko, "Ang itay ko po." At agad niya akong dinala sa bahay nila na yari lamang sa Kawayan. At tanging sila lamang ang nakatira sa lugar na iyon. At sinalaysay sa akin ni Tita Nelly ang mga pangyayari na nakita niya raw ang itay 2 taon na ang nakalipas sa liblib na lugar sa kabundukan ng Mount Aminduwen. Duguan daw ang itay at halos wala ng buhay dahil siguro sa rebeldeng na-encounter nila sa lugar na iyon sa paanan ng Mount Aminduwen noong mga taong iyon. Agad ko namang nilapitan ang itay. Tumutulo ang luha ko habang hinahawakan ang pisngi niya. At sabi ko, "Itay, buhay ka, itay." At napahagulgol ako ng sobra sa aking pinakamamahal na ama na halos 3 taon na rin hindi namin nakikita. Nasambit ko na lamang na matutuwa ang inay pag nalaman niya ito. Subalit parang nakatulala lamang ang itay at pilit na inaalala ang lahat at unti-unti niyang naalala ang nakaraan sa kanya at parang pautal-utal na rin siyang magsalita. At sa wakas, nasambit niya ang grasya, anak ko. At agad akong napahagulgol at yumakap sa ama ko. "Itay, kay tagal naming hinintay ni inay at ni Yash ang pagbabalik mo, itay." Halos masinok ako habang binibigkas ko ang mga katagang iyon. At sabi ni Tita Nelly ay mas mabuti pa raw na umuwi na muna ako at magpahinga. At bukas na bukas daw ay dadalhin ko ang inay dito sa bahay nila para naman daw makita niya ang sitwasyon ng itay
at para naman daw makapag-usap sila. Mabait si Tita Nelly. Sobrang bait niya na parabang angga-anggaan ng loob ko sa kanya. Wala siyang ibang inuunang kapakanan kundi ang kapakanan namin pamilya, na noong una ay akala ko'y masama siyang babae. Akala ko'y isa siyang mangkukulam, na akala ko'y isa siyang mambabarang, aswang, o di kaya'y bruha. Nagkakamali pala ako. Kinabukasan, dinala ko ang aking inay at si Yash sa bahay nila Tita Nelly. Napahikbi ang inay ko habang papalapit sa aking itay. Iyak ito ng iyak habang nakayakap sa aking ama. Ganoon na rin ang bunso kong kapatid. Napahikbi din ang mukha nito at dahan-dahang umiyak sa pangungulila sa aming ama na nawalay sa mahabang panahon. Nanginginig ang aking inay habang yakap-yakap ang aking ama at paulit-ulit niyang binabanggit ang katagang, "Sobrang namiss kita, mahal ko. Kay tagal kong hinintay ang pagkakataon na ito. Kay tagal kong nangunila sa'yo. Kay tagal kitang hinintay, mahal ko. Para na akong mababaliw sa kakaisip kung nasaan ka na, mahal. Alam ko na buhay ka. Nararamdaman ko iyon. At iyon ang sinisigaw ng damdamin ko na buhay ka. Sabik na akong makita ka at makayakap ka, mahal ko." Pero walang tugon ng aking itay na tila bang naguguluhan sa mga pangyayari. At kahit na pautal-utal kong makapagsalita at kahit papaano, nakakabigkas siya ng mga salita. At nabanggit niya sa inay ko ang salitang, "Mahal ko, namiss din kita, mahal." At agad na napakagat labi ang inay ko at pikit na pikit habang nakayakap sa aming ama at tuloy-tuloy ang daloy ng mga luha sa kanyang mga mata. Nasambit na lang ni inay na huwag ka nang aalis, mahal ko, ha, at andito na kami para sa'yo. Napatulo na rin ang luha ko at napayakap kaming mag-ina at magkapatid sa aming ama. At napatingin naman ako kay Tita Nelly at agad naman itong ngumiti at dahan-dahan ding tumutulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Hanggang sa pumatak na nga ang mga ito sa kanyang pisngi at agad niyang ikinubli para hindi na namin makita na kahit siya man ay nasasaktan din. At muling sinalaysay ni Tita Nelly kay inay ang mga pangyayaring nangyari noon. Pero ngayon ay nabanggit na ni Tita Nelly na na-mild stroke daw ang itay kung kaya gayon na lamang ang kanyang response sa amin ni itay. Kaya mas minabuti na dito na lamang daw ang itay. Baka manibago si itay sa amin doon sa bahay at agad namang nagkasundo si itay at Tita Nelly sa kanilang napag-usapan. Kahit dito si itay sa piling ni Tita Nelly o kung ano man ang relasyon nila ay wala na kaming pakialam. Ang importante ay buhay ang itay at masaya na kami doon. Mabilis na lumipas muli ang isang taon. 23 anyos na ako noon at sa di inaasahang palad ay nabundis ako ng aking boyfriend. Galit na galit si inay noong mga panahon na iyon sa akin dahil ako pa naman ang inaasahan ng aking itay tapos mabubuntis pa ako sa di inaasahang pagkakataon. Nang dahil sa kahihiyan, pinagpasya namin ni inay na doon muna ako kina Tita Nelly magtago habang di pa gaano kalakihan ang aking tiyan na mag-aapat na buwan pa lamang. At dahil sa kahihiyan at dahil na rin sa mga chismosa naming mga kamag-anak at kapitbahay, mas mabuti na ngang umiwas at magtago muna pansamantala dahil halos walang makapaniwala na nabuntis ako sa edad na 23 dahil mahinhin ang aking pagkatao. Di makabasag pinggan kung turingan ako sa aming bayan. Kung kaya, nakakahiya kapag nalaman nilang buntis pala ako sa di inaasahang panahon. Tagsibol na ng kawayan nung buwan ng Hulyo. Yumayabong na ang mga kawayan sa aming lugar, lalo na ang Bambosa vulgaris. Ito ang kawayan na kapag tagsibol ay napakakati ang mga gilik nito. Ito ang nagbibigay lilim sa bahay ni na Tita Nelly at dito muna ako tatago pansamantala.
habang nagdadalang tao para umiwas sa mga chismosa at mapanghusgang bibig sa aming nayon. At dito na nga ako sa bahay nila Itay at Tita Nelly, at sa kabutihang palad ay bumalik na ang dating lakas ng Itay mula sa mild stroke. Mas malakas na siya kesa sa dati at talagang alagang-alaga siya ni Tita Nelly. At tanggap na rin namin nila inay at kapatid kong bunso na merong relasyon sina Itay at Tita Nelly. Dahil si Tita Nelly nga ang nagsagip kay Itay sa madugong trahedya sa paanan ng Mount Aminduen. At pati ako ay alagang-alaga din ni Tita Nelly. Mas sobra pa sa pag-aalaga ng aking inay, kaya naman nakakapanibago kasi bibihira lamang ako nakakaranas ng ganito. Kabilugan ng buwan sa bahay nila Itay, unang gabi ko pa lamang doon sa kanila, naninibago ako. Hindi ako makatulog. Naninibago ba ako? Namamahay ba ako? At may naririnig ako na alulong ng aso. Kaluskos. May naririnig akong yabag. Hirap na hirap talaga akong makatulog nung gabing iyon. Gabi na nga, nasa 1:30 na ng ating gabi. Tulog ng lahat maliban sa akin. Matutulog na sana ako dahil dinapuan na rin ako ng antok nang sumakit ang tiyan ko. At nakarinig ako ng baboy na umiiyak, pero mahina lang ito. Kaluskos sa bubungan, medyo mahina din. Pero talagang maririnig at maririnig mo sa sobrang tahimik ng gabi. Natatakot na ako na parang may nakamasid sa aking babae. Hindi ko pinapansin dahil madilim at natakpan ng kulambo. At noong inaninag ko at nilapitan para masiguro kung tao nga ba o hugis tao lamang na anino, nagulat ako si Tita Nelly pala ang nakangiting nakatitig sa akin ng harap-harapan. At mga isang dangkal lang ang pagitan ng mga mukha namin. Nagulantang ako sa pangyayari at napaurong ang dila ko. Tanging kulambo lamang ang nagbibigay ng proteksyon sa akin. Hindi ako makapagsalita at tumayo na ang balahibo ko sa batok at tuluyan ng umurong ang dila ko nang tumawa ito. Kitang-kita ng dalawang mata ko na umiba ang mukha ni Tita Nelly. Kumapalang kilay nito. Gulong-gulo ang buhok na nakabuhaghag at sumingkit ang kanyang mga mata. At lumaki ang bunganga at humaba ang dila na kasinghaba ng isang ruler. Napako ako sa aking nakita. Hinding-hindi ako makapaniwala. Lalong-lalo na nang tumawa ito ng mahinang-mahina. Naninigas sa kilabot ang buo kong katawan habang nagtititigan kaming dalawa ni Tita Nelly na aswang. Tanging kulambo lang ang pagitan namin kung kaya't laking pasasalamat ko sa kulambo noong mga panahong iyon. Kung hindi dahil sa kulambo, baka sinipsip na ng aswang ang bumibilog kong tiyan. Agad na tumalon ang aswang na si Tita Nelly sa bintana at nagsusumigaw ito ng... Matagal ding ng lamig ang katawan ko habang nakaupo. Feeling ko lumaki ang ulo ko sa kilabot. Hindi talaga ako makapaniwala sa mga nakita ko. Hindi kasi ako naniniwala sa aswang mula pagkabata, kaya hindi ako natatakot at natutulala ako. Nung gumapang ako kanila Itay sa higaan nila, nagulat ako kasi dalawa pa rin ang nakahiga doon. Sino kaya ang isang nakahiga doon? Yan ang tanong ko sa sarili ko gayong nakita ko na si Tita Nelly ay isang aswang. At tatlo lang kami doon, si Tita Nelly, si Itay, ako. Sigurado akong si Itay ang nakahiga at isa ay hindi ko makilala dahil natatakpan ng kumot ang buo niyang katawan.
Unti-unti kong nilapitan. Unti-unti akong lumabas sa kulambo at alamin kung sino pa ang isang nakahiga doon dahil naguguluhan ako at hindi matahimik ang isipan ko sa palaisipang iyon. Hindi ako mapakali at kailangan kong masilip kung sino ang taong tinatakpan ng kumot na iyon. Lumapit at lumakad akong nakaluhod papalapit sa hinihigaan ni Itay at para silipin ko kung sino ang nasa ilalim ng kumot na iyon. Dahan-dahan kong hinila ang kumot paibaba para hindi magising kung sino man ang natutulog dito. Dahil ang alam ko talaga ay tatlo lamang kami nila Itay at Tita Nelly ang nakatira sa kubong ito. At nung nangangalahati na ang kumot, bigla itong bumangon sa gulat ko. Napaatras ako at si Tita Nelly nakangiti sa akin ng nakatitig. Titig na tila bang magkahalo ang galit at titig. Nakahawak na ako kay Itay at tulog mantika ang Itay. Kinukurot ko na si Itay at nagising ito at sinabing, "Bakit mo ako kinukurot? Ang sarap ng tulog ko." At sinabi ko kay Itay, "May aswang dito. Yung kumot kanina na parang may nakatalukbong na tao ay biglang kumipis at nabagsak sa katre nila. Parang walang laman. At dahan-dahan kong kinapa, wala ngang laman." Nagtanong si Itay, "Ano ba yun, anak?" Biglang lumabas si Tita Nelly sa pintuan ng CR. Natulala ako nang makita ko si Tita Nelly galing sa CR. Nabuong akala ko nakakulumpot o nakatalukbong ng kumot na natutulog. Naguluhan ako sa mga nangyayari. Gulong-gulo ako at sabi ko kay Itay, "Wala po yun, Itay. Pahinga na po ulit kayo." Kinaumagahan, nagalit sa akin si Tita Nelly, ang inaasawa ni Itay, nang sabihin ko na may aswang kagabi. Sinabi ni Tita Nelly, "Nakakatatlong anak na ako, pero wala namang nangangaswang sa akin noon." At sinabi ko, "Duod na lang muna ako kay Mama." Pero nagmakaawa itong si Tita Nelly. Nagalit lang daw siya sa sinabi kong may aswang. Kasi wala naman daw talaga. Naninibago lang daw ako sa unang gabi o namamahay. Normal lang daw yon sa nagdadalang taong katulad ko. Pero nang umalis sila papuntang palengke, di ako nagdalawang isip na umalis pabalik kay Mama. Lahat ng nangyari, sinabi ko kay Mama. Nang malaman niya, nilabas niya ang pangontra at naghanda sila ng pinsan kong lalaki ng itak at yung nakabaliktad na walisting-ting sa likod ng pintuan. Kaya nang sumapit na ng gabi, nakakarinig na kami ng kaluskos sa bubungan at mahinang huni ng ik-ik. Nagmura si Kuya na pinsan ko at sabi, "Hayop kang aswang ka! Nelly ka! Gusto mo pang aswangin ang buntis kong pinsan? Pupuntahan kita bukas na bukas sa bahay ninyo. At kapag pumasok ka dito, sigurado kong hindi ka makakalabas ng buhay." Pero tumawa lang ito ng nakakairitang tawa. Gabi-gabi akong inaaswang. Hanggang nanganak ako, ganun pa din. Ang ginawa ni Kuya na pinsan ko ay pumunta sa bahay nila Papa at Tita Nelly. At sabay sabi, pag di raw tinigilan na aswangin ang pinsan niya na ako nga, pati ang pamangkin niya raw sa pinsan at ang anak ko nga, ay papatayin daw niya ito dahil alam ng karamihan kung sino ang aswang sa lugar na ito dahil ipinagkalat ko na sa lugar namin. Lumipas pa ang isa pang taon na ilabas ko ng aking panganay. 24 na ako noon. Napag-alaman namin na ang nakasagupa o nakainkwentro ni Tay sa Mount Aminduen ay hindi mga taong labas o NPA o MNLF o MILF o di kaya CCP, kundi isang aswang. Walang iba kundi iyon ay si Tita Nelly. At buwan ng Hulyo din ng mga panahon na yon, buwan na naglalabasan ang mga aswang dahil tagsibol ng mga kawayan.
kaya kating-katina naman ang mga aswang na maghasik ng lagim sa mga inosenteng tao dito sa mundo sa pamamagitan ng pagbabalat kayo. Nagtatago sa maamong mukha na akala mo ay mabait na tulad sa puting tupa, ngunit isa palang mapagsamantalang aswang. Dumating ang araw na natauhan din ang aking itay at nagkahiwalay din sila ni Tita Nelly na isang aswang, dahil napatunayan mismo ng itay na isang aswang nga ang kanyang naengkwentro sa paanan ng bundok na iyon. Bumalik na sa kanyang alaala ang lahat ng pangyayari at hindi totoong na-stroke siya, kundi kagagawan iyon ni Tita Nelly na tila bang kung anong ginawa niya para makalimot ang aking itay at kung anong klaseng gayuma ang ginawa niya. Napag-alaman namin na si Tita Nelly pala ay galing ng Pututan, isa sa probinsya ng Iloilo. At pinauwi na nga ito ng barangay doon sa kanilang sityo na tinutuluyan nila dati ni Itay. Dahil napag-alaman na rin ng mga taga-sityo doon na isang aswang nga ito na may miktima ng mga alagang manok na sabungin ng mga taga roon. Nagmisto lang isang salot sa kanilang nayon, kung kaya't pinauwi ito ng kanilang barangay kapitan sa lugar nila at binigyan ng pamasahe pa uwi ng Iloilo. Sobrang galak sa tuwa ang aking inay nang bumalik ng itay sa tahanan namin, kasamang aking anak at ang aking kapatid na si Yash. Buo na ulit ang pamilya namin. Naibalik muli ang mga ginagawa namin sa umaga o sa trabaho. Sa madaling araw pa lamang ay gising na kami sa umaga. Maganda ang mga tanawin, lalo na ang mga bulaklak sa hardin, kung kaya nagdidilig kami ng nanay ko, ng kapatid ko at ng anak ko ng mga halaman at nag-iigib ng tubig sa balon. At sa tanghali naman ay masagana, lalo na't kung ikay ay makakakain galing sa aming munting hardin. Sa dapit hapon naman ay nakaupo lamang kami ng nanay ko, kapatid ko, anak ko at si Itay sa aming munting upuan na gawa sa tabla sa ilalim ng punong aratiles, habang pinagmamasdan ang papalubog na araw sa kabundukan. At sa gabi ay mapayapa kong mahal sa buhay ang kapiling ko, lalo na't buo ang pamilya at sama-sama kami. Wakas. Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.